And now, it's time for SPG. As in, Super Background Secret File. Grabe! Ang laki ng pating mo, Berto! Magkasya kaya yan sa lambat ko? Babala. Ang SPG secret file na ito ay hindi sa akin, kundi sa kaibigan ko. Itago na lang natin siya sa pangalang Aquaman. Naikwento niya sa akin na meron daw siyang malupit na karanasan. Bata pa daw siya noon nung mangyari yun. Sa probinsya sila naninirahan at dahil malapit sila sa dagat, pangingisda ang pangunahing hanap buhay ng kanilang pamilya. Pumunta daw sila noon ng tatay niya sa syudad. At habang magkasama sila doon, biglang tinanong niya ang kanyang tatay. At ang sabi niya ay, "Tay, marami po ba kayong nahuling isda?" At sumagot naman ang tatay niya ng, "Oo anak, kita mo nga kaya tayo nandito ngayon dahil ibebenta na natin tong mga isda. Ayan o, puno ang lambat natin." At sumagot naman siya ng, "Wow, tay! Bakit wala pong pating?" At sumagot ang kanyang tatay ng, "Ay, anak, mabangis ang pating. Hindi ako humuhuli nun. Mahirap hulihin yun. Tsaka, nakapapatay yun." At sumagot daw siya ng, "Os? Bakit si mama kanina? May nahuli silang pating. Narinig ko sila ni Tito Berto kanina dun sa kwarto." Kumunot daw ang noo ng kanyang tatay nang marinig yun. Kaya naman dali-daling nagtanong ang kanyang tatay ng, "Ha? Anong sabi?" At sumagot naman siya ng, "Sabi ni mama, nung marinig ko siya, grabe, ang laki ng pating mo, Berto. Magkasya kaya sa lambat ko yan?" Tapos, sabi naman po ni Tito Berto, "Pagkakasyahin natin, humanda ka na, papasok na ang nagagalit na pating sa lambat." At napasalita daw yung tatay niya ng, "Anak ng pating." At syempre dahil hindi pa daw siya tapos magsalita at hindi pa siya tapos magkwento, ay tinuloy-tuloy niya daw ang pagkukwento sa tatay niya. Kaya naman ang sabi niya ay, "Teka lang tay, hindi pa tapos. Tama ka nga tay. Mahirap hulihin ang pating kasi nakailang labas sa lambat.
Sabi pa ni Mama, nagwawala ang pating mo. Ipasok mo na ulit sa lambat, Berto. Dalian mo! Tama ka rin, Tay. Nababangis ang pating kasi narinig ko yung ipit na sigaw ni Mama, tsaka medyo may uungol pa nga si Tito Berto eh. Nahirapan talaga sila, Tay. Buti na lang nung huli nang hina yung pating kasi sabi ni Tito Berto, nanlata na ang pating. Napagod masyado. Pero may mali ka rin, Tay, kasi hindi nakapatay ang pating. Kasi ang sabi pa ni Mama, grabe yung pating mo. Binigyang buhay ang buong katawan ko. At maya-maya pa daw, sinabi na ng kanyang tatay na, anak, tara, uwi na tayo. May tatahiin tayong lambat at meron tayong ibo-boneless na pating. Nung kinuwento sa akin yun ng kaibigan kong si Aquaman, hindi ko alam kung maniniwala ako sa kanyang sinabi. Hindi ko alam kung dala lang ng kalasingan namin yun. Gawa-gawa niya lang ba yun? O totoong nangyari yun sa buhay niya? P.S. Ngayon, ako naman ang sumisisid kay Aquaman. Dalawa kaming pating.